what's up mga kabida may unbox na naman tayong panibagong gamit natin sa sounds Un-order ako ng power amplifier sa online shop sa shopee yun umorder ko siya uh, last week dumating siya kahapon so around ano yata 11 days yata siya bago nakarating sa akin kasi ano eh galing pa siyang sibuk ano in order ko siya sa Shopee kaya yeah, natagalan siya kasi nasa Visayas pa siya. So, ito na siya ngayon dumating na. Yung brand pala ng amplifier natin is Tusundra. Powered amplifier. Ito medyo malaki siya. Malaki at saka mabigat. Ito yung bigat niya. Hindi saka bigat. Ayan. Medyo malabo lang. Uh, 21 kilos siya. Tapos ito naman yung sukat niya. Lapat, lapad, haba at saka taas. So, kung gusto niyo umorder nito, ilalagay ko yung screenshot sa video na kung saan ko siya na order. At kung magkano siya. So, may tips pala akong ibibigay kung paano maka discount sa pag-order. Try niyo mag-order around mga ano, payday tulad ng 15 or 30 kasi na-order ko siya nung ano eh nung November 30 ko siya na-order so ngayon November ano, ay ngayon December ang tayo ngayon eh, December 11, 11 so bukas may ano eh may discount na naman yung Shopee 1212 12. tsaka susunod nung sa 15 yun yung may discount so ito nabili ko to siguro mga yung price niya sa Shopee nasa ano eh nasa 9k yata yun eh 9k plus so nung in-order ko siya nung 30 payday Almost naka-discount ako ng ano eh. Yung mga 1K yata yun. So, nabili ko na lang siya mga 8, 8K plus. So, yun. So, huwag na natin patagalin to guys. I-unbox na natin to. Okay. So, ito na siya mga kabida. Ana-unbox ko na siya. Grabe, ang bigat niya. Ihingal ako dun ha. Ah. Ito yung itsura ng power amplifier natin. Ayan yung brand niya. Ito, Sunra. Tapos yung model niya is A6500. Yan, Yan yung amplifier brand natin. Ay model. Sundra A6500 Ayan, ayan siya Malabo lang yung video natin Pasensya nyo na guys Ayan Yung side nya Ang haba Ito yung lapad niya. Yung lapad ng Amplifier so Ayan Tapos yung likod naman niya. Yan natin yung likod. Oh, punta kang bigat. Natin. Likod niya. bigat nito guys. Bigat. Ang ah. pag ikaw lang mag-isa mag, isa, mag ng camera mo. Ang hirap. Ah. Malalay. Ah, yeah. Ito na. ikot niya guys oh, ayun may dalawang fan siya yun, para singawan para hindi mabilis mag init yung loob ng amplifier natin para hindi mabilis masira mag overheat ito yung misanya ayun yo mga padla pa din siya parang mga nayata to mga 4 inch yata yung taas niya tapos may 2 channel siya, channel 1. Channel 1, saka channel 2, AB. Ayan siya, binding post ang tawag dito eh. Ayan, binding post. Hindi yung makapal. Hindi siya tulad ng ordinary amplifier na ano lang, yung pambay na amplifier, yung uh, integrated amplifier. Kung ayaw mo naman ng ganitong binding post, may option pa na isa na maganda to speak on yung bilog to yung bilog na sinasalpak para uh, ganda to kasi hindi matatanggal ka agad yung wire kesa dito ang dalawa yan channel 1 tsaka channel 2 tapos ito naman XLR sya connection hindi sa RCA yung connection niya. kasi yun ito powered amplifier eh pag i-connect mo siya kailangan mo ng mga crossover equalizer para mapatunog mo siya o kaya mixer dito mo siya i sa so may line input input 1 input A input B or left right ah, ganun tapos kung gusto mo naman magdagdag ng sa pang amplifier mag-link ka dito kung sa Integrated Amplifier pa White Tsaka Red AB Punik mo sya dito papunta dun sa kabilang Amplifier papuntang Input Input nya Input yung bago nito Tapos sabi ganun din Yan Yan yung purpose na tapos may ano sya may Parang maliit na switch sya dito option hindi lang makita eh wala po Ayan natin, lagyan natin ng ilo, yan, yan, yan yung itsura nya, May input siya dito na ano eh. Parang switch. Stereo. Yung stereo, ito yung parang, parang ano, parang normal na ano niya. yung option mo. Pag parallel naman, yun, ano, yung A, yung A at saka B na speaker, mag-iisang volume niyan sa harap, sa harap ng amplifier natin. Ayan. Uh, Tapos, yung minimum na ano niya, na ohms na, alam ko ano eh. 4 ohms yung pinakamawaba. Tapos yung 8 ohms yung max yata. Tapos kung gusto mo naman siyang mas malakas pa, i-bridge mo siya. Minimum of yata yun eh. 8 ohms. As dito mo na siya isasalpak dito sa may sa dalawang pula. Yung dalawang pula na yun. Positive positive, negative. Yan. Yan yung bridge mode. Malakas yan. Hindi uh, ko lang alam kung ilang watts yung kaya. May manual naman mamaya eh. Tingnan na lang natin dun sa manual mamaya kung ilan talaga yung kaya niya. ano o um, bagong bago. 21. Ngayon pa sealed pa siya. Ayan, tapos yung power ang power cord naman niya eh, ito. Okay. Ito yung power cord niya. Ayan, tatlo yung ano. Wala man tawag dyan. Yan, makapal yung wire niya. Hindi siya ordinary yung wire. Makapal. Mag-iambing mo siya sa normal na saksakan na powered, powered wire. Ang ito. Ang payat ng isa. Ang malnaris. Ito, mataba Oh. Si powered amplifier siya. Ano, malakas siyang umano ng kuryente. Yan, kaya kailangan makapal yung wire. So ayan, ayan yung unang natin, bagong power amplifier So mga tingnan natin yung manual niya Unang yung ilang watts yung kaya saka ilang ohms Ayan Ito, ito na yung manual niya guys Ito yung harap niya Power amplifier owner manual, ayan Tingnan natin yung laman masahin natin. Ayan, may na siya, cushion. May safety <laughs> instruction na nakalagay. Ayan, may natin babasahin yun kasi nakaba eh. So, oh my ito. God! Ito naman yung uh, mga... Wow! Sa harap, Ayan, sa likod na yung sinabi ko kanina yung likuran nyo Ayan. ito naman ito naman yung sinabi ko kanina ng parallel mode tsaka stereo mode tsaka bridge mode Ayan. Ayan nga. Ayan. Ayan. dalawang minimum of 4 ohms impedance Ayan. Ayan yung ano nya minimum 4 ohms tapos pag bridge naman Ayan, Brogy Mod. 8 ohm sya. Ito naman. Kung paano mo nga yun. Kabit yung kabitong speaker. Ito, kung paano mo ilalagay dun sa drive rack mo. parang ano, hindi drive rack. Yung lagay mo ng ano, ampli amplifier rack cable. Ganun. Instruction kung paano paglagay. Kasi ito naman yung sa wattage nya yan. yung sa atin dyan yung B1 Ayan. 600 watts times 2 RMS po yan ah. hindi siya yung PMPO kasi yung PMPO man yun eh. mas mababa yung kaya sa RMS yan ah. RMS. Yan, 600 watts so kaya nya ng ano, yung mga mga 1,200 watts na max na speaker ang kaya niyang i-drive tapos pag ano naman pag 4 ohms naman ano, 4 ohms 150 watts so mga nasa ano yan 17 watts na speaker ang kaya tapos pag bridge naman ano, 8 ohms 1,200 watts ayun, times 1. Yan yung kaya nga yun. Drive speaker. Ayan lang po guys. Ayan lang po mga kabida. Mga kabida yun. Ayan lang. Ayan lang yung may share ko sa inyong about sa bago nating powered amplifier na nabili ko sa online shop. Ayan. Salamat.